Hello guys! Welcome to Angel Baking with Mommy. So ngayon po is gagawa po ako ng no-bake custard cake. So isi-share ko po sa inyo kung paano ko po ito gawin. So keep on watching. Okay, so una po is magluluto po tayo ng caramel. So kailangan po ang ating apoy is napakahina lang po para hindi po masunog ang ating caramel. So antayin lang po natin itong maglapot. Ayan. So ayan, malapit na pong lumapot ang ating caramel. So once po na sticky na siya sa ating spoon is okay na po yan ang ating caramel. So okay na to guys, remove lang natin sa stove. Tapos agad-agad po nating i-transfer sa ating llanera or baking pan. So mayroon tayo ditong dalawang baking pan na 8x9 po ang sukat. So antayan lang po nating tumigas ang ating caramel, then iset aside po natin para sa ating next preparation po sa ating custard na mixture. So ayan, so magiging ganito po ang itsura po ng ating caramel. So ngayon naman dito tayo sa ating custard. So mayroon tayo ditong 1 cup white sugar, 1 can evaporated milk or full cream milk, 1 can condensed milk, at 3 large eggs. At meron tayong 1 teaspoon na vanilla extract. At meron tayong panghalo. So ngayon i-combine natin ang ating mga ingredients. So ang gagamitin lang natin dito guys, either hand mixer or wire whisk. Ang importante po guys is kailangan ma-combine lang po ang mga ingredients at ma-mix po ng mabuti. So after po mahalo natin ang mga ingredients sa ating custard, i-set aside muna natin ito at proceed muna tayo sa ating cake mixture. Sa ating cake mixture, meron tayong 2 and 1/2 cup cake flour, 5 pieces large eggs, 1/2 cup oil, 1 cup evaporated milk, 1 cup white sugar, 3 teaspoon baking powder, 1 teaspoon salt, at sa ating mirang naman 1/2 cup white sugar at 1/2 teaspoon cream of tartar. So ngayon, i-separate muna natin ang ating egg yolk tsaka yung ating egg white. So make sure po na walang mahahalong egg yolk sa ating egg white para po maganda po ang tubo ng ating cake. So after ko pong ma-separate po ang egg yolk tsaka yung egg white, so isi-set aside muna natin ang white, then unahin muna natin pag-mix ang yolk mixture. So ngayon, sa ating yolk, i-whisk ko lang ng kaunti, and then i-add natin ang ating 1 cup na white sugar. So once na po nahalo na, so i-add natin ang ating oil. And then yung ating gatas. Ayan. So kung wala po kayong full cream milk guys, is pwede na po evaporated milk. So ihahalo lang natin ito hanggang ma-combine lahat, and then isi-set aside muna natin para prepare tayo or proceed tayo sa ating dry ingredients. Okay, so dito na tayo sa ating dry ingredients. So salain lang natin mabuti ang 2 and 1/2 cup cake flour para mawala po ang buo-buo ng ating flour. So
dito ang baking powder at saka ang salt natin. So after po masip natin or masala natin ang ating dry ingredients, kunin natin ang ating hinanda kanina na yolk mixture. So ngayon po, ang ating gagawin, i-add natin ang ating flour mixture sa ating yolk mixture. So again guys, kung wala po kayo ditong wire whisk, much better po na hand mixer. Ang importante lang po is kailangan makombine lang po siyang mabuti ang ating butter mixture at magiging smooth po ang kanyang consistency. So once po na-combine na natin ito at nagiging smooth na, so isi-set aside muna natin ito at prepare na tayo sa ating meringue mixture or yung ating egg white po. Okay, so ngayon dito na tayo sa ating egg white, sa ating meringue. Ibibit lang po natin ng kaunti and then i-add natin ang ating cream of tartar. So pagkatapos, i-add natin ng gradual or paunti-unti po ang ating white sugar. So again, ang magiging consistency po ng ating meringue is soft thick. So sa mga nagtatanong po kung wala po kayong cream of tartar, is pwede na po ang lime or lemon juice or vinegar po na pang-alternative na substitute po sa ating cream of tartar. So ayan guys, malapit na po siya sa ating hinahanap na consistency. Ayan. So makikita nyo guys, is parang kintab-kintab po ang ating meringue. So ganyan dapat guys ang kanyang consistency. So ngayon kumukuha lang po ako ng malaking mixing bowl kasi ang nagamit ko kanina is maliit, so hindi kasya po ang ating butter. So ngayon guys, isasama ko ang meringue sa ating butter mixture. Mix na po guys, gagamit tayo ng spatula para makat and fold natin to make sure po na mahalo po lahat. So sa pagka-cut and fold po ng ating butter, kailangan lang po wala na kayong makitang yellow color. Lahat po is nakakumbine na po sa ating meringue. So pag na-overmix nyo po ang ating butter or na bumabagsak na siya, is overmix na yon. So, may tendency po na titigas po ang ating cake. So, kailangan po, once na-combine na po lahat, then okay na po yun. Then, after po nating ma-mix ito lahat, so okay na to, isi-set aside muna natin ito saglit. So, okay na. Dito na tayo sa ating baking pan or sa ating lianera. So, tumitigas na po ang ating caramel. So, ngayon, kunin ko lang po ang ating custard. So, i-divide ko lang po ang custard natin sa ating dalawang baking pan. Nating masalin lahat, so isusunod natin yung ating cake mixture.
pagkatapos pong ma-divide natin ang ating cake batter sa dalawang baking pan, so ngayon naman, i-cover natin ito ng cling wrap. Para po maiwasan natin na malagyan po ang ating cake ng tubig. So, magiging ganito siya, guys. At pagkatapos nating malagyan ng cling wrap or cellophane ng ating cake, so ngayon, ihanda natin ang ating steamer. So, ito na guys ang ating steamer. So, ayan, ilagay ko lang dito. Then, yung sa top ng steamer. Ayan. So, while nag-prepare ako nito guys, ang ating water is nakaboil na. So, kailangan guys nakaboil siya. Kung sa oven po is naka-preheat na siya. So, ilagay na natin ang ating cake. So, pagkatapos po ng isang oras ay ililipat natin ang nasa ibaba sa itaas. Then, yung nasa itaas naman, ililipat natin po sa ibaba para po mag-balance ang pagkaluto. So, charan, after po 1 hour and 30 minutes. So, ganyan na po ang ating cake. So, see, napakaganda po na pagkaluto ng ating cake. So, kailangan po guys, wag lang kayong bukas ng bukas sa ating steamer. Kailangan po mag-oras kayo para po perfect po ang pagkaluto ng ating cake. Ang gagawin ko po sa isang cake is i-bite size ko po siya or yung tinatawag natin na picka. So see, napakaganda po ng pagkaluto ng ating custard cake. So may box ako dito tsaka cupcake liner. So i-divide ko lang po. Tayong matapos guys. So ayan, charan, ito na po ngayon ang ating custard bites cake. So ngayon, dito naman tayo sa ating isang layer na cake. So ayan, i-flip up ko lang. So see. Napaka-perfect po. So, ayan.
ako ng 106 pesos. Sa caramel is 10 pesos. Sa custard naman is 102 pesos. So ngayon po, nagkahalaga po ang cake, ang caramel at ang custard ng 218 pesos. So ngayon, i-additional ko po doon ang ating packaging at ang gas. So nagkahalaga po total ng 328 pesos. So ngayon, dito tayo sa ating cake price. Ang 1 layer po is ibebenta natin ng 350. Ang bite size po is 250. So nagkahalaga po ng 600 pesos. So ngayon, ima-minus po natin ang ating nagastos or ang ating kapital, 328 pesos. So ngayon, kumikita po tayo ng 278 pesos sa isang lutuan po lamang.